Alright, good evening guys, yan. So may tutorial po akong ituturo sa inyo guys sa mga So shout out muna sa aking mga subscriber na nag-subscribe ng 1,000. Salamat sa inyo at yan, kahit paano ay na-monetize na tayo. So salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Ayan. At ito guys, i-share ko sa inyo ang ginagawa namin ng aking bibikay. So para ma-enjoy namin kahit magkalayo kami, ito yung ginagawa namin. If you want to manood ng movie o kaya mga TikTok o mga trending sa social media, pwede niyo pong panoorin sabay. Ito pong gagawin natin. Okay. First step, i-click niyo po yan. So kung nakikita niyo to, ayan guys, so yan, yung guhit na yan. I-click mo lang yan, yung guhit na yan. Ay, i-slide mo pala pataas. Ayan. Tapos, nakita mo dito yung, ano ba yan? Yan o. Watch together. Yan. I-click niyo po yung watch together. And then, yan. Pipili ko kayo ng mga trending. I-search nyo lang po dito sa search video. Like for example, ito na yung nakita mo. Yan. Click natin po yan o. Yun o. Okay guys. Oh. Diba guys? Makapanood kayo sabay ng jowa mo. Kaway nga bibikay. Ayan o. Oh, diba? Pwede kayong sabay na tumawa. Pwede rin kayong sabay umiyak. Oh, diba? Ganun yun guys. Okay, sana may matutunan kayo sa akin. Konting tutorial. Watch together habang magkausap kayo sa messenger ng inyong partner. Okay, di ba? Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Good night. And God bless. Ikaw ba? Oh, ano masabi mo pala, bibikay? Paalam ko na muna sa ating mga LDMR dyan. ano? LDMR? Yan. Anong ibig sabihin ng LDMR? Ano sa gitna? Oh. Loan Disbursement Master. Loan Disbursement Master Role. Adik. LDMR. LDR lang. Okay. Wala kayo LDR dyan. This is po. Hindi tulad na iba dyan. Wala po na naman ako, tanungin ko kayo. Ayan na. Wala ka na sasabihin, bibikay. Oh, naghihintay ang ating mga friend. Saan ba? At saka, stay strong. Okay. Sige. Bye. At tayo mag... Inulit.